Nagulat kami kasi nandito na yung... Tingnan mo si Ma'am, nakarating na dito. Ay, ang ganda! O, tingnan mo, parang German na German. Hindi siya pwede mangisda kung walang life Ang jacket. ganda. Muna! Asa na yung jacket? Alas 2 pa lang guys, alas 2 pa lang nandito. Dumating na... Di, pagbabangka na lang tayo mamaya. Pagbabangka na lang tayo mamaya pag malinaw. Ang ganda yun sa kanya kasi may ano, oh. Hindi talaga siya ma-kuhan. Tingnan mo, ang ganda naman yung pinagdala. Galing Jacket. Nice kayo, ma, Wow! Thank you. Salamat ka mo. Kasi mo. Pwede yung t-shirt ng motor. Chocolate, make-up, Hello. short. Ni Cristel. Kaya naman jacket. Nag-jacket ka kay malumos na niya bisa pag mabaw yung atuan. Ano mo siya? Oh, bakit ako si Germany? Bakit ako si Germany? Oh? Life jacket ko nung kag mangisda ka. Tanaw, grabing kabuutan si Gadjo. Gamuhang bigatin nga gikan sa Germany. Germany gikan sa Michigan. Asa ka buhat? Asa ka buhat? Tanawa lagi oh. Chocolate. Hindi ka pwede mag-black jacket mangisda. Oh, grabing ka pinangga. Sus pinangga jud kahit sa nga tanan. Hello guys, majong adlaw tong tanan guys. Sus grabing kulbahan naman guys kay ning abot na magkalit si Ma'am Minda alas 2 sa kadlawon dake. Kay isang message na alas 2 sa kadlawon sila mugikan dito sa Cebu. So nagbana-bana po ko nga alas 5 sila maabot mo nang alas 2 po ko nakamata kay nagluto lagi ko og biko kay malagi na magpabiko lagi siya og magpaminatamis. So grabing kuratan ha guys kay ngano naka naog si dari ni ditso-ditso di sa dari sa muhang kusina ja. Agang plano wa jud tuman nga ato lagi na sa pagihan sa amo kay malagi na lisod diri sa agihanan. So grabe guys gyud pang hawwa na jud nila mga pasalubong. Di ra jud na ijang pasalubong ngay nga guys na apod say kas nga ijang gihatag na nga nakasubri. So salamat jud kaadto ma'am sa imong kabuutan ug salamat kaadto ma'am sa imong pagpangga namo. Grabe jud minimum kapinangga Ginoo guys. Di ra jud kami ang ijang gipangga guys kanang ijang mga kauban puro na ani ijang mga pinangga. Kanang salamat jud kaadto ma'am sa imong kabuutan ma'am tanawa isa pa jud gi jacketan si Papa Idi kay kuan lay kuno kanang managat si Papa Idi jalay kunong pa life jacket kay kasing kuno og malumus. Grabe jud ni kabuutan, grabe kapinangga og grabe jud ni sang ka maluluyon guys. Salamat kaadto jud ma'am nga ikaw may gihimong instrument sa Ginoo nga malipay ang imong pamilya nga naa ka na isuporta namo og salamat sa imong mga tabang nga perting dako kaadto. Thanks number. Olo ka regular. O isa ka ulo. Ingani na di ay wala so nanibag ko kay life base na ma'am. Life base. Shout out. Thank you. Magsulat pa sila ngan? Dili na 45932. 5932. Dayon 448-996-896. Tas ma'am na to ga lingkod. Nara ma'am magbayad ra ta ma'am. Nagpapa sa briefing. Ay no. Wala pa nang upin ang kuan ma'am. Asa ta ba yan? Wala pa nang upin no. Ano yung kabayan? Ikaw may magkuan niya. Ayan. Wala pa? Suara sa Juha pa na una rin guys. Wala sa mga alas 6 pa mugod mo abot mamang kuan. Kanding dili ang mga muni. And please don't chase them. And lastly, you're not allowed to apply sunblock, sunscreen, or any kind of skin protection because these products contain Suara sa Juha chemicals pa na that mo can rin guys. harm Diabot the sila body. ganas But if you nauna pa apply kapil it wa kay alas already, can you 2. rinse it off down there at the shower area before boarding the boat? Malapit naman siya na. Downstairs before Manaw. going. Bantayin na siya man eh. Violations or punishable for At salamat kay mo. and for those who will go swimming. Mani si ma'am, mga bigatin. Ano na? Siya na. Salamat kay ninyong tanan. Salamat. Bye.
there's some sea wardens monitoring the operation. And additional reminders, from here going to the interaction area, wearing Oh, kasama yan. vest is mandatory. Kasama yan. But upon reaching Kasama ko the yan, for a good swimmer, you can take off her life vest and leave it on the boat. And from the boat down to the water, please enter slowly. And for those who will go swimming, please remove your jewelries or any other fashion accessories with you. No, sa Because ibaw. if we fall accidentally into the water, we are not liable for that. Same And color mo lang. taking pictures underwater, mobile phones are not recommendable. And please don't leave your things unattended. So just always remember you're not allowed to touch the boat. Mulang uy makakamam. Then proceed to waiting area. Thank you. Ikaw pa. Wala sa bag. Teka lang, mag-rent muna tayo ng kamera. Magkwantag kamera. Huwag ka na mag-camera. Di, may kamera nga para makakuha siya ng video sa ilalim. Sayang. Ha? Sayang siya. Oh, shout out dia sa mga taga Lapu-Lapu. Lapu-Lapu, Gaisano. Gaisano Island Mall. Shout out. Yeah, shout out po sa mga taga Laguna. Saan yung mga taga Laguna dyan? Ito pala. Tagalog pala tayo ngayon, guys. Andun, ang bag ni ate sa'yo. Ay! Oh, nag-video kasi ako doon sa mga... Walang dagat sa ano? Walang dagat sa Michigan. Walang dagat sa Michigan? Mamaya magbabad ka doon. Mabuhangin doon eh. Doon sa bahay. Mulangoy kay apil ni mo naglangoy? Sige, mamaya. Kali mo sa una. Daron sila mamari na tumoy. Oh, wahi daw tamam. Oy, kamera mo. Oh, Come here, yes. Wala, ma'am. kauna mo. Ang senior citizen ba pa-away ka lang gusto ditikang no. Ay, mauwa. Ano ba? Ay, Ihatag lang niya. mababasa ba yan? Ihatag lang niya ang kamera sa abot pa na. Oh. Hawakan mo nga si Mamo, ano, may... Mauna muna si Monique bago ka, ano. Opo, abot. Oh, shout out. Shout out, mister. Hello. Okay. Ito ka daw kung probinsyana. Tagbuksay dia. Mau galing, mau pagaling ko. Ah, la. Fire. Wait lang, di ba nakaupo? Okay lang? Let's go. Upo na kasi yun. Tingnan mo. Upo ka kasi. Okay ka lang, ma'am. Okay lang, okay lang, okay lang. Tanding. Para si Monique. Dito po, sisay lang. Di ma'am, isuot mo muna yung goggles ma'am. Suot mo. Ano, yan, yan. Maluwag pa ba? Sa bibig ka, humingi ma'am. Alam, ano mo, mantay mo si mama. Dito ka. Yan. Yan, baka yung marunong na. Ay, Kapit ka lang dito sa kawayan. Pwede pa tanggalin ito. oh, tanggalin. Marunong ka lang lumangoy, di ba? Hawak ka lang dyan sa ano, pag hindi marunong lumangoy. Bitaw ka muna. Bitaw ka muna. Ay, ayun na, ayun na. Kung sa inyo sa akin, dapa ka. Kasi nandyan yung, ano, pipicturan siya.
Oh, yan, pinicturan na siya, may kasama yung butanding. Sa likod mo yung wheelchair. Nasa hindi mo na. Bang hawak ka sa ano, ma'am? Hawakan mo na doon. Sige. Ayan na, nasa likod na. Pwede ka. Sige, nasa likod na. 2, 3, dapat. Nakuha mo sa video? Relax mo na, ma'am. Okay ka lang, ma'am. Akyat ka na? Akyat ka na, ma'am? Oh, Kaya ka na. akyat na daw siya. Ito lang yung ano, yung hagdanan, paano mo nga, Bi? Ikaw, ma'am. Isa ba? Ano, kaya? Andun, nahati-hati. Ang dami kasing nanood. Maluwag. Yung iba nandun, ayun no? Pagkatapos ito, sisir na. Hindi sila guys sa ano. Nanay, wala man muna, og. Takot siya. Hindi man bumaba. Sige na, dapa. Ay, maligo ka na lang ng dagat. Si Rubeg, yung vlog na po ka. Yes, shout out, si Lister. Yung vlog, kinako ka. Kailan mas lani mo din. Kailan Roti Provinciana. Asa na mo? Dapa! Tiil rin yung mabidyohan na. Mag-ina yan, mag-ina. Oh. Nanay at anak. Kaya ayos. Hindi, kay... Ano sila? Uy, nas dulo data. Dagan pa na. Daga pa nakuha. Abutan pa ng alas 11 siya. Abutan sila galaw na. Oh? Pero mas... Case na ganito. Para pag nagpabalik kayo ng mga ano... Maraming ano doon. Mura lang yan doon, oh. Sao, pati yung ganyan. Mahal yan dito. Nasa mga 30 mahigit yan. 40. Oh, ano? Nag-enjoy kayo? Enjoy kayo, Monique? Enjoy na enjoy? Yung dalawa, oh, huli kasing bumaba. So, ayan, oh, yung bundok. Gustong-gusto tumira ni, ano dyan, ni ma'am. Gusto mo tumira dyan, ma'am? Baka maraming ahas. Maraming bahay yan, oh. May kasada yan dyan, eh. Wala naman nag-iintay. Sila naman. So, mana sila si nanay. Wala dyan nakatlangoy. Madlo ka? Hindi ako maliligo talaga. Hi, pa dyan na. Ay, sukli ka ni? Napay 50 ani. Ang 50 ay kuha lang eh. Ikaw na lang ako na. Ah, okay. Naman ko. I love you. Nag-blur daw ang cellphone. Guys, so dali ko guys. Pag humana mag-wheelchair kay magkuha ko daning si kuha kay magpautan lagi si ma'am. So, ang ramang nabayda ko na kanilang isang kuha. Natuwa sila sa baybay. Grabe ma. Kulbaan ko guys kay kadlawon lagi sila nang abot. Ginoo ko. Alas 2, madugli ka nakamata na ko. Alas 2, nakasugod na ko kuan. Nakakaon na sila dadyon og biko. So, na po kayo na-ready nga rin nga biko. Mag-ready na ko utan kay ganahan lagi sa utan si ma'am. Gusto niyo lagyan ng ano? Lagyan ng condense? Matamis ba siya? Pure ano di sabaw sa buko ba? Ay, kumakain ka pala ng ganyan? Sabaw na ano? Bisaya? Sabaw ng Bisaya daw. Naka. Kain na kayo. Masarap kumain dito sa dagat, no? Di kayo maligo ulit? Maligo. Diyan. Maligo si... Mamaya, tataas na yan. Kulay, haig ha.
Ha? Wa. Pero pag chinilas lang. Kuan kanang banana, ano ba yan? Banana minatamis. Sarap ang utan. Sarap daw yung utan. Di ko pa. Oh, ma'am, ano, ma'am? Namit. Kaya sinasabi niya. Ay, wala pang, hindi yan banana meat. Kaya ano na? Ano, gagawa tayo? Huwag na. Tama na yan. Huwag na. Pabili tayo ng ano yung may meat yun sa gitna. May, ano, ginaling. May meat sa gitna. Magkuskus pa ako ng ano, magkukuskus pa ako ng buko. May meat. Dalawa lang bini ako muna para makainom lang kayo ng sabaw. Yun na yung baligya. Ha? Yun ang baligya. Oo, marami nagre-request niyan. Si Dante. Ay, nagsamok nas dandi ron. Si Dante. Ano ba yun, humawak sa ano? Oh! Mana inuusan sa utan mo? Gusto daw niya utan. Ito lang yung utan eh. Nabot ni Manang ang gulay. Ito, i-hire ko to eh. Kung pwede lang eh. Ako na kumain na kumain. Kaya nga po sabi ko, sigurado kang galing. Sa ano, sa Valentine's na lang, punta kayo dito. Minda guys. Oh, Mamers, nanas Mambis Minda oh. Mindak, baka Tin- yung pansit. Tinikman niya yung pansit, kanina biko, tapos yung minatamis. Ito pa biko. Oh, yan pa biko. May minatamis pa, hasa na yun. Baganda dito. Yung mga request niya, ano ko, niluto ko. Kaso lang walang magluto guys oh. Bili tayo ng kulurok. Tingnan mo masarap to, bilbilhan daw niya akong kulurop. Alam, bibilhan daw niya ako ng kulurop guys. Gusto niya utan. Ayaw niya ng ano. Karne. So, kain tayo guys. Wala na pala. Wala na. Masarap yun. Tingnan mo guys oh. Nalabangad ng Las Dante. Nalab na siya niya basta bukutan dyan nga tao guys. Nalab din niya guys. Ngayon lang ako nakita ni Dante. Ngayon lang ako nakita, no? Smile, smile, smile. Ng tawa oh. Smile naman si Dante. Sila. Ay, mo ato ba di ko siya sa likod? Survey pa siya. Ay, katong snake to as likod. To dito, gikuha na ni Harvest. Buha na ni Harvest. Wala, gikuha na ni Papa Edi. Kuhan to ka ng ampaliyang bitin. Kana sa Malbiri man na. Ito sa likod. Torag akong sigan dito oh. Naman. Sikwa man na. Oh, sikwa, magdakag sikwa. Ay, paglag sikwa. Uy, no. Saan naman ako? Nanapag ka ng lami mo guna siya. Puro mag-isag pipino. Babay danti ko no. Bye-bye, Dante. Nasalamat kayo sa among bigatin nga Michigan. Babay Dante. Salamat ka ma'am ha. Nahatod Dante ka. Hatod. Ma'am, salamat ka ma'am. Wala na, nalaya. Di, mga alas 4 buka na siya. Ah, alas 4 mo buka? Hala, pag hinay ha kay narabay. Ados gawas mag-picture sa sakyan niya. Mag-request yung usa kay Maling Dante. Oy. ning hatod lagi siya oh. May pinitabang kag bit-bit. Wala si Dante nga mauli na. Wala manguli naman mo. Mag-inay ha. Wala lang yung bunga oh. Laya na na. Hala niya, pasensya na mo ha. Kay Mara Joy akong nakikidalit. Timan ana, imo tindahan. Ako pa nang ayun, mamupalit pa kong tint. Kaya ba Ana, imo tindahan. kaluparon na. Dati, wala ka sumama dati. Hala init ba yung sakyan? Tuga, tuga. Ay, balik ka na. Nga na may sakinan.
Di na mo padapli na sa. Salamat kay ma'am ha. Kanay sakyanan. Narao. Padung na dito. Basig mabali ni mo ang tanom. Si Idin na nga pinagtanong. Sagdi lang kay aron mo na. Daghan na Wala kuno siya ingato. Mutman. Sagdi lang okay na na. Makaon man na. Dog may matutupan. Picture sa aming nanay ma. Ko. Ay. Miko og kuan. Thank you sa Biko ha. Thank you very much ma'am. Salamat kayo ma'am ha. Magchatan na rat. Salamat kayo. Check bira pagpirmi. Magsinsin rin tayo wa man tagat. Ah. Oh sige, message lang kapag hingi ka lang ng number sa akin ni Mami. Kailan? Bukas? Balik kami nila dito dito. Lah. Naku. Patay na kinontrata ka na. Salamat. Thank you. Bless na lang. Salamat din ma'am. Amping, papakuluro pa ba ta? Wala pa kulurupan. Pagkulurup ko. I-order pa yun eh. Kaya makuluro na kayo. Ah, sige. Ano ko? Mabli. Ano pa? Ako ka sa pikas. Sa pikas. Oh, please ka muna kay ma'am. Ay, isa pa. Salamat. Salamat. Enjoy sa biyahe. Very much. Thank you very much ma'am. Love you. Pag-amping ka nun ay ma'am. Salamat sa tanan. Ma'am, Pag-amping mo ha. huwag masyado mabilis ha. Kulang pa naman kasi tulog. Hindi, okay lang yan siya. Bye-bye. Salamat. Salamat. Ingat kayo. Bye-bye, Nay. Bye-bye, Nay. Love you, Nay. Love you. Bye. Okay. Sige. Bye. Salamat. Papakais mo. Sulit ko nung ilang pagngari. Salamat. Amping sa pag-drive ha. Oo. Tagay lang sa cellphone number. Hindi, cellphone number lang ba? Ibigay mo sa'yo. Sige, ingat. Bye-bye. Love you. Bye. Ang uli na sila guys. Mag-unbox ko dari guys. Salamat ka. Doon silang gihatag na RRG. Kang para ni Crystal. Diyan ka talaga na mo guys. Kay kadlawon lagi sila nang abot. So RRG nga sila nga jacket na. Salamat ka. Ma'am Miss Minda sa imong pagmahal na mo. Grabe dyan niya may kapinangga guys. Diyan dyan kabuhatan. Diyan ka rin kang Nicole. Na. Mahal na ba dyan kang Nicole ni oh. Diyan. Nato yung sa ka-short. So dyan naman yung gihabuwa guys. Ganiha pag abot dari. Diyan na duha ka. Ay tulo ka. Kuan. Tugliro nga. Chocolate. Tulo. Salamat. Na chocolate dyan. Isa dyan mingi palitan og life jacket. Na life jacket isang ipalit kayo. Managat ko numis papaidi. Mag life jacket ko numi. Diyan. Kang papaidi kanina ah. Nice kadyo. Salamat kadyo ma'am. Kasama dyan dyan lipaya ma'am. Kaya kita lagi sa dyan napahimo dari ng bahay dyan. Napadyoy kwarta. Grabe oh. Napadyoy kwarta sa dyan sigihata guys. Dyan. Salamat dyan kadyo ma'am. Kay ardagang nakasag natabang na sa among kusina. Dyan isa pa dyan ipakulurup among kusina. Salamat na ning kas ma'am. Ngay mong gihatag. Ardagang akadyo ning tabang na mo ma'am dyan. Magpadapog ko ron ni Alits. Salamat ka ma'am sa imuhang mga grasya nga imong gi-share namon. Salamat ka ninyong tanan sa pagbisita dari. Enjoy ko na sila ka sa whale shark guys. Guys, paglakaw nila ma'am Bisminda guys kanang nainikalit og paluto og pansit yo. Amo ni sang i-deliver ron. Salamat ikadto ko ni ma'am Bisminda sa mga ipang-share nga blessing ja. Ija jud ipakulurop guys aga amuhang kuan atep. Salamat kadto ma'am. Thank you for watching guys. Kaya mag-deliver sa amin na ning amuhang pansit.